Kasama sa tanong eh. So, nabanggit namin na ang DSWD may first name at may last name. First name niya, social welfare. So, ito yung mga programa namin na to augment yung mga pangailangan. Meron tayong assistance sa individual in crisis situation, etc. Pero meron din tayong apelido. Yun po yung development. Sa development po, mismong mga kasama natin sa komunidad ang kabilang natin to ensure their own development. At ang DSWD lamang po ang nag-iisang ahensya na una may structure mula sa national, regional, municipal at barangay level that is currently implementing programs using the CDD approach. So kami lang po ang may ahensya na merong ganitong proseso. Sabi ni Kapitan ng Lambuna kanina, yung proyekto ng Kalahisit, on time yung matapos yung proyekto. Yes po. On time po yan. Kung ano yung nandoon sa implementation plan, yun po yung dapat masunod. Kasi po, kapag hindi yan nasusunod, possible po na yung LGU o yung community natin ma-red flag siya. Meaning, baka po magkaroon ng issue doon sa susunod na cycle na implementation ng project. Madedelay o kaya dadating yung point, baka hindi na sila makapag-implement kasi yung timeline. For Kalahisids po kasi, may strict timeline tayo ng implementation. May cycles po tayo. So for example, yung isang cycle natapos mo, hindi ka pwedeng mag-cycle 2 hanggang hindi mo natatapos yung cycle 1. Eh ang cycle 2, for example, should be finished this year. Kung hindi mo tumatapos, finish or not finish, pass your paper. So, kailangan po talaga on time po tayo, on track sa implementation ng mga proyekto po natin. Other than projects mo, another impact nito sa job generation. Ano kalaki po yung na-generate natin ng jobs? Sa job generation po, pagdating po sa national level po for the 20 years ng implementation ng Kalahi, nasa 60,000. Nagulat na din kami sa figures. 60,000 pala yung na-employ. Job creation, mga employed yon from the regional, national, down to the municipal level po natin. But aside dun sa mga staff po natin na na-engage full-time sa Kalahisids, meron din tayo mga nakikreate na mga job opportunities pagdating dun sa baba. For example, yung mga infrastructure projects po natin, yung mga workers natin, nandun na rin kinukuha yung mga kabilang sa community. Yung mga service provider, kung may service provider, meron po yung requirement na part ng kanilang manpower should be sourced out from the members of the community. In terms of volunteerism, paano palaki po yung top natin as volunteers for this project? Million, meron po tayong 2.3 million volunteers na na-engage for the implementation of the Kalahi. Naka 87,000 na po tayo at hindi may implement yun without our volunteers. So mga volunteers natin na yan, kasama hindi lang sa identification ng project, kasama sila sa mga procurement, tinuturuan sila on how to do procurement. Kasama sila sa operations and maintenance. Kaya sila po talaga yung bloodline ng implementation natin ng Kalahis.